po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Ano po ang pangalan ninyo? Daisy po. Daisy. Daisy. Ilang taon na po kayo, Nay? 52. 52. Si Nay Daisy ay 52 years old. Taga saan po kayo? Taga Tondo po. Tondo. Tondo. Talagang laki na kayo ng Tondo. Opo. Oo. So, ano po ang may pamilya po ba kayo? Meron po, anak na lang. Yuda na po ako. Biyuda na kayo. So, matagal na po ba kayong 2 years lang ako namamatay asawa ko. tapos, Uh, ano po ang trabaho ng asawa niyo dati? namatay. Pedicab po. Pedicab. Kayo po, ano po ang trabaho Ayun niyo po, dati? hinto po ako sa paglalabada. Paglalabada. So, naglalabada po kayo. Tapos, bakit po kayo napunta sa dito sa Marimol. oh, Kasi anak ko po nagbabayad ng bahay, kaya ayaw ko na. dati nangungupahan kayo Ang mga bamba hanggang ngayon. hanggang ngayon. Anak ko po nagbabayad, nagpe-pedicab po siya ngayon. Oo. So, bakit po kayo Bangkahan ko po. dito lang? Oo. Para hindi na po ako umasa sa anak ko. Eh, pinapakaan naman po ng anak ko pag wala ko rito. Oo. Ilan ba ang anak ninyo? Bali po, 4. Apat. Nasaan na po Dalawa lang ang kasama ko. Hmm. Dalawang lalaki. Yung babae ko po may asawa na, nasa Nueva Ecija. Yung isa po, nasa kapatid ko, Mandaluyong. So, so dito na talaga yung lugar ninyo sa Tondo. Opo. Palagi din po ba kayo dito sa dito? Dalawa sakay. Hindi, palagi rin po ba kayo Araw-araw po. Nagtitinda po ng sigarilyo, alam ko kulang po yung pera. dati kayo nagtitinda ng Nandun sigarilyo. po nagtitinda sa patil. Ayan po unang ko po, 560. Ang nandun lang po sa bahay ko, 2 kaka. Kasi binigay po ng anak ko, siyempre pinanggagastos ko, pinangkakain ko. So, magkano po ba yung binabayad niyo sa upa ninyo sa bahay? 2,000. 2,000 kada buwan po 'yon. Kasama na po ba doon yung kuryente at tubig? Tubig po, wala. Oo. Meron, nag-iwipon lang po kami, nag-iwip. Bali, 30 pesos, isang balding malaki. So, ibig sabihin, Sa bahay po, kasama nag-ilaw yung 2,000. oo. Ibig sabihin, tumutulong din po ba kayo sa pagbayad ng bahay? Hindi na po kiningihan ng anak ko eh. So, ibig sabihin siya nagbabayad, ano? Ako nagbabayad, kaya lang po inutang. Oo. So, ibig sabihin yung kinikita ninyo, pangkain lang talaga. Pagkasarili ko po. Oo. So, anong oras po kayo nagsisimula dito? Kanina po mga 9 o'clock. 9 o'clock, tapos anong oras kayo natatapos? Ha? Anong oras po kayo umaalis dito? Mga gabi na po. Gabi na. Mga 7. Pero kumain na po ba kayo? Di pa po kami ako kumakain, sila kumain lang. Wala pa po pera eh. Oo. Bakit ito lang? Ito po yung kolekta ni nanay, oh. Ito lang ba ang talaga nang binigay sa Bali inyo? po nang ano na po ko, 65. 65, meron na. So, yung 65 na yun, anong balak ninyong ibili doon? Mamaya pa po. Oh, anong gusto ninyong bibilihin na pagkain? Hindi na po kumain sa gabi kasi po inaayos na ako. Yun. So, ibig sabihin, Tinapay lang. tinapay lang. Kakapit. Oo. Sapat na yun sa inyo. Hindi po. Nagpukatang gutom ako. So, ibig sabihin, Sa umaga po bumabawi ng kanin. kanin. Kasi sa gabi talaga, dapat, Tinapay lang po. tsaka pala na kape. pag high blood, medyo less dapat sa rice, di ba? Diet. Diet. Pero mas okay na yon. Oo. So, ibig sabihin po, pag may kinita kayo, ito, onti pa lang nagbibigay na bariya. 65 pa lang sabi nyo na bibigay sa inyo, ano? Minsan po ba, gaano po kalaki yung Nakako kinikita po, nyo? nakatopiksi ako. Oo. Pinapakain ko yung anak ko pag walang kita. Iba pang ano-ano ko, bili-bili na kung ano yung makita ko. Basta ay importante may maiuwi. Apo. Buti masipag yung mga anak mo, no? Inaalagaan pa rin kayo. Oo. Minsan nag-aaway kami, minsan na ano kami. Wala na po.
umuulan na. Hindi dala pa yun. Oo. Pag ganito pong ngayong naging pandemya, pumasok ang pandemya, paano kayo nakaraos? Kasi simula pa lang magbukas ay ayan, umulan na. Oo, mabasa tayo, umuulan. Sige, tayo po kayo, Nay. Umulan po bigla. Ayan, oh. Nabasa kami ni Nay. Dito tayo. Ayan. Ayan. Nabasa kami ni Nay. Umulan kasi bigla. Ang lakas ng ulan dito. Medyo natumalang biyahe. Nagkakagala yung anak. Oo. So, pag ganitong umuulan, medyo minsan walang taong papasok dito. Nagkakaga. Oo. Ano? Malaki yung maliit mo. Ano naman yun, para makita lang yung alin. Ayan po yung personal. Dito po sila. Ayan po, dyan po nakaupo sila. Pero bigla kasing umulan ng malakas. Kaya hindi rin marinig masyado yung boses. Oo. Ayan. Hindi po. Nay, magbibigay po ako ng maliit na banyo, pang merienda lang, pangbili ng pagkain. Sana makatulong sa inyo to, ano? Ito po. Tanggapin niyo po. Opo. Ano pong gusto niyong sabihin, Nay? Yun lang po. Sana po matulungan na sa pagtitinda. Kala ko po kasi magkaroon ng karita ng maliit. Oo. Kala po nagtitinda rin po ng basahan. Oo. Basahan. Basahan bilog. Oo. Alam ko mahal ho ngayon. Pwede po isang bundle. Pag may order lang po, saka po ako kumukuha. Palagi naman kayo dito, no? Opo. Sige, kung di ba? Ganun lang ganun. Ganun no? Maliit na tulad ng kay kuya. Ayun daw, ganun daw. Gusto daw magkaroon ni nanay ng ayun, ganun. Para tawag dito makapagtinda-tinda si nanay. Sige, sana magawa natin ang paraan, mabigyan namin kayo ng kahit na maliit na puhunan at makapagsimula kayo. Lagi naman kayo dito, ibali bibisitahin namin kayo sa muli nating pagkikita, no? Oo. At baka magdala na rin kami ng grocery. Tumatanggap po ba kayo ng grocery? Opo. Okay. Kala ko hindi kayo tumatanggap ng grocery. Sige. Basta po pagkain. Sige. Pwede na rin kayo. Grocery, mabigyan kami ng bigas, grocery, kahit papaano, diba? Sige. Para kahit papaano makatulong sa inyo yun sa kwan ninyo. Pagkain ninyo. Sige po, maraming salamat po. Ingat din po kayo palagi dito. Kaya medyo umulan na, medyo walang umaakyat. At sana mag-iingat po kayo palagi at gabayan kayo nawa ng Diyos. At ingatan kayo at ang inyong pamilya. Maraming salamat po. Sige po, salamat. Sige po, ayun po si nanay. Magpapaalam na po kami mga kaagapay. Maraming salamat po sa inyong panonood sa video nito. At nawa ay ang kwento ni Nana ay nakaantig sa ating mga puso para naman kahit papaano tayo ay lumakas yung loob natin na manalig pa tayo sa Panginoon na tawag dito sa likod ng kahirapan marami pa rin taong bumabangon at nagsisikap para maghanap buhay. At isa doon si nanay na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng paraan para naman ipagpatuloy yung buhay. Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa mga kaagapay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Siguro yan dito. Ano pangalan niyo? Para.
agapay na hindi daw po sila Tapos sila ilisip kahit pa. sino po ang kasama niyo dito?